Ito na nga ang matagal niyang pangarap ni Ma'am Saling noon at ngayon ay natupad na, pawis luha at dugo bago niya ito na ipatayo and finally Miriam na siyang sariling bahay at super nakaka-relax pa sa ganitong house. Tara panoorin natin ang bahay ni Ma'am Saling na kung saan everyone ang pagkagawa tignan natin dito magkano kaya ang kanyang nagastos pinas nga pala at kung bago ka palang dito pakipindot ang subscribe button at click the notification bell para updated ka sa mga nakaka-inspired na dream house tulad nito. Ang bahay na ito guys ginawa ay sa Leyte, makikita naman natin ang bahay na malapit na po siyang matapos nagkabit na lang sila dito ng mga kesemi. Ito ang mga nagamit niyang mga material sa bahay na ito nakagamit siya dito ng hollow block, cemento sand and gravel, bakal na kung saan tinatawag itong kabilya. Kahoy mahogany, amacon, hardy efflex and plywood, corrugated galvanized iron, jealousy windows at varnish. Ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Saleng. Nag-start ginawa ang bahay na ito ay September 2022 bali everyone ang paggagawa sa bahay na ito kumuha sila dito ng dalawang karpintero at isang helper. 500 pesos per day ang sa dalawang karpintero at sa isang helper naman ay 400 pesos per day. Sa pinaka-concrete dito guys nakagamit sila dito ng 400 hollow blocks at nabili nila ito sa kanilang lugar sa halagang 11 pesos bawat isa. Sa semento naman nakabili naman sila dito ng 30 piraso. At nagkakahalaga naman ito ng bawat isa ng 227 pesos. Dito naman sa sand and gravel sa sand naka-order sila dito ng dalawang truck at ang per order nito nagkakahalaga ng 1,100 pesos. Sa gravel naman naka-order ng dalawang truck at ang per pieces naman dito nilang nabili ay 1,250 pesos. Sa bakal naman nakagamit sila dito ng 10mm at nakabili sila dito 9 pieces at ang per pieces nito ay nagkakahalaga ng 160 pesos. Dito naman tayo sa plywood na kung saan ito naman yung ginamit nila sa pagkasami dito sa bahay. Nakabili naman sila ng 15 pieces kasama dito sa la kusina at sa bedroom nila. At ang per pieces naman dito ay nagkakahalaga ng 450 pesos dahil nga ito yung marine plywood. Sa Hardy e flex naman guys ito naman yung ginagamit nila sa pag double wall dito sa bahay nakagamit naman sila ng 20 piraso. Ang per pieces dito ay 486 pesos. Sa Amaka naman guys na kung saan ito naman yung ginagamit nila sa pagdingding dito at ito rin yung ginagamit nila sa pagkasami dito sa kanilang terrace na kagamit naman sila ng 25 pieces at ang per pieces naman ay nagkakahalaga ito sa kanilang lugar ng 270 pesos. Ang bahay na ito ay may limang window at yung ginamit nila dito ay jealousy windows at nabili naman nila ito 4,500 pesos. Dito sa pintuan nila guys ang gamit nila ay mahogany at may apat itong pintong front door, back door, bedroom door at dito sa kanilang toilet and bath. So ayan nga guys nag start na sila dito magpintura labas at loob at talagang yung pagpintura nila dito ay binagay nila sa amakan na kung saan nag-start na rin sila dito maglagay ng varnish so ayon nga guys dito sa kanilang terrace makikita natin dito ay amakan yung ginagamit nila sa paglagay ng kasami sa terrace. May sukat ang bahay na ito na 14 feet by 17 feet meron siyang isang bedroom living room kusina terrace and toilet and bath Pagpasok mo palang dito sa loob ay makikita mo na agad ang kanilang cozy ng napaka cute at napaka tignan at may kasama pa itong cabinet at pinalagyan na rin nila ito ng tiles. Ang naka tiles lang dito sa kanyang bahay guys ay dito lang sa lababo at sa CR. Ang sasahig naman dito ay naka flooring. So ito na nga po ang buong nagastos dito sa Erewha na bahay ay 250,000 pesos or 150k kasama dito ang pasahod sa mga karpintiro at materials sa bahay. So dito lang po natapos tong nakaka-inspired na bahay na ito para sa mga panibagong design at idea mag-subscribe ka na para updated ka sa panibagong video na paparating God bless all subscribe.